What's up mga ka-money magnet? Naririto na naman tayo para sa isang pampaswerteng ritual upang ikaw ay swertihin sa loto o maging sa ilan o anumang klase ng sugal. Ikaw ba'y nangangarap na manalo sa loto? Ikaw ba'y nangangarap manalo sa mga sugal na sinasalihan mo? Alam mo bang mabilis lang ang proseso ng pag-akit upang ikaw ay manalo? Papasukin mo rin sa buhay mo ang mga swerteng numero. Ano-ano ba ang mga swerteng numero na maaaring nating gamitin upang swertihin din ang buhay mo? Umpisahan natin sa Lucky 7. Kailangan mong lagyan ng dahon ng laurel ng numero 7 ng 3 beses dahil ang 7 ay lucky nga yan, Lucky 7. Ito ay nag-aakit para siyang kawit na kinakawit ang swerte papasok sa buhay mo. Siyempre, nakasulat din siya sa dahon ng laurel at alam naman natin na ang dahon ng laurel ay tinugre ang Laura na ang ibig sabihin ay success. Kung kaya't patuloy na dadaloy ang success sa iyong buhay, patuloy na papasok ang tagumpay sa iyong buhay at patuloy kang magiging successful gamit lamang ang dahon ng laurel na may numero 7 na nakasulat dito. At pagkatapos, samahan po natin ang isa pang dahon ng laurel na may nakasulat naman na numero 8. Alam naman natin na pagsulat mo pa lang ng numero 8, ito yung katumbas na ng infinity o walang katapusang swerte. Kaya naman kung nagnanais ka ng walang katapusang swerte at ang swerte ay magpatuloy sa iyong buhay, lagyan mo lamang ang dahon ng laurel ng numero 8 upang magpatuloy din ang pasok ng kaginhawaan at ito'y hindi mawala sa iyo panghabang buhay. Siyempre, hindi rin mawawala ang numero 9 na ang ibig sabihin din ay kaswertihan. Kaya naman ang 3 numero na yan ay sobrang swerte at sobrang magbibigay ng kaswertihan sa ating buhay. Tandaan nyo, ang mga Chinese nga sa paglalagay pa lang ng pangalan sa kanilang mga negosyo ay hindi nila tinatantanan o inaalis ang mga numerong swerte. Dahil nga kapag ito ay nakakabit sa kanilang negosyo, patuloy ang pasok ng kaswertehan sa kanilang mga buhay at patuloy din itong magpapasok at magdadala ng kaswertehan. Kaya naman kung gusto mong papasukin ang kaswertehan sa iyong buhay, kung gusto mong pumasok ang swerte magpakailanman, ipasok mo rin sa iyong buhay ang mga swerteng numero at ang mga yan ay magpapasok ng kaswertehan sa pagtaya mo sa loto maging sa pagsali mo sa anumang klase ng sugal. At syempre, meron din tayo ditong isang mangkok ng tubig dahil ang elemento ng water ay katumbas din ng pera. Kapag ang pera ay gusto mong papasukin sa iyong tahanan, maglagay ka ng elemento ng tubig. Ang iba ang inalagay ay aquarium, ilalagay naman ng iba ay waterfalls o kaya naman fountain. Pero sa pagkakataon na to, para hindi na tayo gumastos, ay isang mangkok lamang ng tubig ay sapat na upang makapagbigay ito sa atin ng elemento ng pera at maging magaang ang daloy ng kaperahan sa ating mga buhay. At kung mapapansin nyo, meron tayong isang papel dito. Sa papel naman dito, ang nakasulat ay ang kahilingan mo at ang mga numerong tatayaan mo sa loto, swertes o kung ano paman. Isulat mo rin dito ang kahilingan mo kung sumasali ka sa iba mang klaseng sugal. Basta't lahat ng kahilingan at lahat ng mga numerong tatayaan sa loto ay isulat mo sa papel na to. At pagkatapos, sisimulan na natin ang pagganap ng isang pampaswerteng ritual na magbibigay sa atin ng makabuluhang buhay upang magkaroon ng kaganapan ang ating mga buhay na may bigay ay kaswertehan. Una nating itlalagay sa tubig ang papel na sinulatan natin ng ating kahilingan upang ang papel na yan ay balutin ng katubigan na tinatawag nating elemento ng pera. Kung kaya't ang elemento ng pera ay magpapaikot na sa numerong isinulat mo sa papel na yan o sa mga kahilingan na isinulat mo sa papel na yan. Pagkatapos, isunod natin ang dahon ng laurel na may nakalagay na numero 9. Isunod natin ang dahon ng laurel na may nakalagay na numero 7 at isunod natin ang dahon ng laurel na may nakalagay na numero 8. Ang lahat na yan ay pagsamahin natin sa isang mangkok na may lamang tubig o tinatawag na elemento ng pera. Pagkatapos mong ilagay ang mga numero na nasa dahon ng laurel at ang dahon ng laurel ay inilagay mo sa tubig, maaari mo na tong hilingan ang iyong kahilingan na nasa positibong aspeto. Huwag mong sasamahan ng salitang sana upang hindi mag-negative ang mga kahilingan mo. Dahil ang salitang sana ay negative po yan at ayaw natin papasukin ang bagay na yan sa ginagawa nating pampaswerteng ritual. Naman kung gusto mong papasukin ang positibong enerhiya sa iyong buhay, palaging positibo rin ang aspeto ng iyong panalangin upang sa positibong paraan din pumasok ang kaswertihan. Tandaan natin kamani magnet na ayaw natin papasukin ang mga negatibong enerhiya sa ating puso at isipan. Ang mga negatibong bagay na yan ay magpapasok ng negatibong enerhiya kung kaya't ayaw naman nating mangyari ang bagay na yan sa ating buhay. Ang papasukin mo ay ang positibong enerhiya. Sabi ko nga, kung anong nilalaman ng iyong puso at isipan, pati nilalabas ng iyong bibig, yun ang ina-attract mo, kaya't huwag na huwag kang magpapasok ng negatibong enerhiya sa iyong puso at isipan. Huwag ka rin magpapasok ng mga negatibong bagay na kung saan laging naglalaban ang puso at isipan. Kailangan positibo lamang ang papasukin natin sa ating puso at isipan para sa ganun. Noon, positibo rin ang maganap sa ating mga buhay. Tandaan ka man ni Magnet, sa bawat positibong aspeto, positibo rin ang kalalabasan. Pagkatapos natin itong magawa, ay pwede na natin itong ibabad ang ating kamay dito, bababad mo lamang po bago ka umalis at bago ka tumaya sa loto. Halimbawa, bukas ka na tataya sa loto o bukas ka na sasali sa sugalan, ibabad mo lamang ang kamay mo dito at sambitin mo, ang numerong tatayaan ko sa loto ay mananalo sa araw na to at lalabas ang mga numerong tatayaan ko. Ako'y handa nang tanggapin ang pagkapanalo. Handang-handa na akong i-claim ang jackpot prize. So, sa paraan ng panalangin, positibong aspeto agad ang lumalabas sa iyong bibig, lumalabas sa iyong puso at isipan para ito ang iyong ma-attract. Pagkatapos mong ibabad ang iyong kamay, ay pasinagan mo lamang to o patuyuin. Huwag na huwag mo pong pupunasan. Hayaan mo lamang tong natural na matuyo o di naman kaya ipasinagan mo sa araw para mas malakas ang enerhiya. Ngunit huwag mong pupunasan ng kahit anong bagay dahil maaaring ang pamunas mo ay may negative vibes at maaaring makasira sa ginagawa nating ritual. Hayaan mo lamang siyang matuyo sa natural na aspeto o patuyuin sa sinag ng araw ay sapat na. Pagkatapos maaari ka nang pumunta sa sugalan at natitiyak ko sa iyong anumang numerong itaya mo ay mananalo ka sa loto. At kapag ikaw ay nanalo sa loto, wag na wag mong kalimutang magpasalamat at ibigay din ang tulong sa kapwa mo. At yan lang mga kamani magnet ang pampaswerteng ritual natin sa araw na to. Kung hindi ka pa nakasubscribe, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video ito. Thank you very much!